I-start na natin habang wala si EJ kasi alam natin na traffic yun eh. Anyway, okay. Okay, pasensya na kayo ha. Ano yan? Request na yung mga guests natin. Okay, magandang umaga po sa inyo lahat mga kaibigan. Welcome po sa Dr. ERICK San Juan, Balitaan sa Hotel Rembrandt. Sa ngalan po ni EJ San Juan, ako po si Juvy de Guzman. Inaanyayahan po nating magdasal ang lahat. Kahit wag na po kayo tumayo. Sa ngalan po ng ating Kuya na, pwede ba i-lead mo yung prayer natin for today, please? Pakiabot lang yung mic. Basic prayer na lang. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Thank you po. Sir, pakitang po. Hello. Pakisuyo lang isang microphone natin, please. Ma'am, sir. Okay, magandang umaga po sa inyo mga kaibigan. Unang-una po, salamat sa Panginoon. Pangalawa, salamat po sa mga nagtitiwala pa rin po sa akin kasi through text lang po ang aking messages dun sa ating mga imbitasyon. Maraming salamat po. Ngayon po, nagpapasalamat po sa inyong mga media na iba po nakita natin sa Senate. Salamat po for coming. Okay, magandang umaga po. Ang topic po natin ngayon ay tungkol sa mga, alam niyo ho, marami yung problema ang bansa natin. Gusto ko natin ilatag ang problema ngayong taon na to dahil next year, puro solusyon ang ating kakalapin naman. Kasi kapag may problema, dapat may solusyon. At alam mo natin, isa ho sa mga problema nating matindi ay yung power supply. Na hindi ho natin alam, marami yung mga revelasyon na hindi mo natin alam. At ito'y nakausap ko lang sa ngalan po ng programa mo ni Maestro at iba pa, ni Kaado Paglinawan, sa kanyang programa sa Radyo Pilipinas. Pinag-uusapan yung power supply, na alam naman po natin kung ano yung power supply na nagbibigay sa atin dito sa Pilipinas, na tila ba hindi natin alam na tayo pala ang may-ari. Ang mga tayo lahat, ang may-ari pala nito. Pero bakit kung nagkaganon? Yan po sinabi sa akin ni Jojo Borja. But then, narito po ang isang panelist natin. Let's welcome ang aming dating Vice Mayor sa Quezon City, Mayor Jun Simon. Magandang umaga po. Magandang umaga, Juvy, at sa lahat po ng mga narito ngayong kabasa po natin at patuloy na nagmamasay ng bayan. Sa napakagandang umaga po sa inyong lahat. Okay, meron na, okay. Maraming salamat po. At ngayon naman po, dahil ako po nakarating din sa Senado, sa ngalan pa rin ni Maestro, alam niyo po ba, napakaraming problema. Ang tagilid na pinipilit kong pag-ituwad, no? Ito nga po yung tungkol sa DENGVAXIA. Pero kumuha tayo ng isang panelist naman ngayon para malaman natin ang problema sa DENGVAXIA at kung paano ito malulunasan. Kasi ang problema lang naman po yung kasinungalingan noong dating pamahalaan na kung saan nagtagpi-tagpi po dahil sa problemang hindi natin inaasahan. But then, hindi natin sinisisi yung dating pamahalaan kasi maganda naman ho ang intensyon nila. Ang intensyon nila ay para ho malunasan ang dengue outbreak ng bansa. Kaya lang po, pagdating sa technicality, medyo sumabit lang po sila. Anyway, let's welcome ang bagong dating mula ho sa Amerika. Let's welcome Dr. Anacleto Millendez. Magandang umaga ulit and papasalamat ako sa organizers nito and sa abot ng aking makakaya ay sasagutin ko ang mga tanong ninyo in relation to the issue of DENGVAXIA. Maraming salamat po. Maraming salamat po. At ngayon naman po, ay alam niyo ho, hindi na ho ako magpapatumpik-tumpik pa. Itong taong to, ilang taon na ho nakikipaglaban para ho sa kanyang napakagandang hangarin na mapaganda yung serbisyo natin sa transportasyon. Ngayon, kung gusto ho ninyo na maayos na pamumuhay, ligtas na kalusugan at magandang pangangatawan, syempre, kailangan ho natin ang isang taong naggumagawa at gusto niyang patuparin yung magandang ehemplo na hindi naman ho tayo binayaran para i-endorso ito. Pero ho, gusto lang po natin ng pagbabago sa buhay natin. Let's welcome isa sa mga congressman din ho na dating Juan Uta at siya po ay nag-i-endorso. Siya lang magpapakilala sa sarili niya, si Ka Orlando Marquez. Sino nakita agad ako?
Maraming salamat po. sa akin. Magandang umaga po sa ating lahat. Correction lang po muna ho, Ma'am Juvy, hindi po ako naging congressman. Isa lang po ako doon sa nominee noon ng One Otak Party List, pero natalo po kami. Kaya ngayon po ay yung aking sa invention dahil ako po yung nag-originate na inventor po ng air condition jeep sa Makati. At ako rin po yung may-ari ng 6 na jeep na air condition na tumatakbo po sa Makati. Kaya ngayon po nga umaga po ay nagpapasalamat po tayo at nandito po ang ating doktor na siya mismo ang nagsasabi na doon sa Amerika ay pumasana po yung ating international engineering safety standard. Yung ating jeepney, air condition na po ito, brand new na po, mayroon na po tayong Euro 4, Euro 5 at hanggang Euro 6 na makina ho. At nanggaling na po tayo sa China, ang galing din po tayo sa Japan, sa Korea, para po maka-order na po tayo ng mga makina. By next year po ay ilo-launch na natin yung first 1,000 units na air condition na jeep dito po sa Pilipinas. Kasi po yung napakalaking problema natin sa transportasyon. Ito po ay alam po ng ating former mayor na John Simon sa problema ng transportasyon. So ako po ang original inventor, designer, registered patent owner po ng air condition na jeep. Dahil po yung innovation po yung, hindi po ito yung original. Yung innovation po, yun lang po yung na-registered ko, yung pintuan ay nasa tagiliran. Hindi na po sa quick. Kaya ngayon po ay aprobado na po sa International Engineering Safety Standard. Ngayong ating jeep ngayon mga kasama ay 7 months ago pwede na pong i-register throughout the world. Salamat po. Yun. Galing. Grabe. Yan po yung mga magagandang balita ang handog namin ni EJ sa inyo. At ngayon naman po, bago natin ibigay yung isang eksperto, gusto ko muna ibigay sa inyo ang humahawak po ng programa po ng ating mahal na si Kuya ERICK San Juan. Siya po ay matagal ko na rin kasama sa paglilingkod, way back many years ago. At ang programang Whistleblower sa DWSS, yan. Yun yung mga programang pinagpapalit-palitan namin. Let's welcome Mr. Narp Pineda. Maraming salamat po. To the grace of God, ako po ang humahawak ngayon sa programa ni kapatid na ERICK San Juan nung nawala siya, yung Whistleblower. At nag-conference kami ni EJ, nanay ni EJ. At salamat naman at they have confidence. I hope they still have confidence in me. Sabi nga nila, next best thing. Dahil hindi kami nagkakalayo ng pinanggalingan ng mundo ni kapatid na ERICK San Juan. And kahit papano, I always respect yung kanyang views, but I also have my own interpretation of yung current events, mostly sa political political issues are mostly sa politics. Kaya nga yung DENGVAXIA et al. Tapos yung implications. I always make it a point to through whistleblower na salamat po, to interpret and to not hindi yung in a selfish way, hindi. I try to be as less opinionated as possible to para nga yung totoong implications, ramifications of all issues ay nailalabas ko. So, yun po. Maraming salamat po. Narp Pineda po sa Whistleblower. 7 to 7:30 pala every morning. DWSS. Okay, maraming salamat. Thank you. Marami pong salamat, mahal na kapatid na Narp Pineda. At ngayon naman po, yung aking katabi po ay publisher po ng opinion. Kung inyo pong nakikita yung inyong mga dyaryo, siya po ang publisher ng opinion, columnist at the same time. At siya po ay maraming nalalaman tungkol sa tunay na nangyayari sa ating bansa. Alam niyo po ba, nakakarimahin na malaman na yung ating pag-aari ay inaangkin ng mga private sector na hindi naman pala dapat. Pero sila ho ang maglilinaw dahil sila po ang nakakalam at may ebidensya po ang lahat ng mga tungkol sa ating power supply. Let's welcome Mr. Butch JUNIA. Thank you, Juvy. And hindi naman daw ako total stranger to the family dito dahil dati na ho akong
partner or nagpa-participate. Pero ako po ngayon ay pinch hitter lamang dahil si RJ at saka si Mr. Jojo Borja ay hindi ho makakarating, kaya minabuti ko pong mag-gate crash at mai-share maski pa paano yung ano ang status ngayon ng ating power supply situation at saka yung mga iba pang mga issues sa kuryente. Pero in fairness to my brother na si Ray, lilinawin ko lang po, siya po yung publisher ng opinion. Hindi po ako yon. Although, in many cases, we share opinions sa many other crucial issues. Pero, para lang ho to situate and to start off, katatapos lang po ng hearing sa Kongreso noong Lunes at isinara na po ng Committee on Good Government at Committee on Energy yung kanilang pagdinig sa supply contracts ng Meralco na umaabot sa 3,551 megawatts. Atin po itong sinisikap na suriin na maigi, kaya nga lang ang Energy Regulatory Commission, hindi po kami pinayagan na mag-intervene. Napakalaki po ng implication nito. Yung 3,551 megawatts, itatali tayo for the next 20 to 22 years dun po sa coal-fired power plant. At ang diferensya po ng costs, mayroon po kasi, nakita ko may San Miguel Corporation dito, mayroon po kasing offer ang San Miguel Corporation na 3 pesos per kilowatt hour of coal. Ito pong kinokontrata ng Meralco sa kanyang mga sister companies ay nagkakahalaga sa pinaka-minimum 3 pesos and 87 centavos per kilowatt hour. Ang magiging diferensya ay aabot sa bilyones at trilyones kung hindi po natin ito mapipigil o masusuri ng maigi this early. So I guess pwede po tayong mag-take off from there sa yung tungkol sa usapan sa kuryente. Pero ito pong 7 kontrata na ito ay minamadali, 1, 2, 3, nakikita ko po yung mga orders and rulings ng Energy Regulatory Commission, ay gusto po yata nilang ibigay ito na Christmas gift sa Meralco. So, dyan lang po muna. Yan. At bago ko po ibigay sa inyo ang isa pa nating mahal na kapatid, pabatiin ko muna yung aking partner. Ayan, alam nyo, napakahirap po mag-parking. Ayan ang problema dito sa Quezon City. Kung pwede nga lang ho, bumili ng parking area dito, bibili na po sana siya. Sabi niya, let's welcome EJ San Juan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Alam mo, literal, ganun ang ginagawa ko. Sabi ko, bibigay na ako ng 200, paparadahin nyo lang ako. Kasi talagang wala talaga nagpapaparada. So, thank you ulit sa mga nandito. Gusto ko sanang banggitin lahat ng pangalan niya, pero makakain ko yung oras. Pero salamat talagang nakakataba ng puso na nakikita ko na nandito kayo. Kahit na iniwan na tayo ni Daddy, ni ERICK naman, tuloy pa rin at tinapos natin yung taon. Kaya, thank you and salamat ulit talaga. I love you all. Tagline ko yan Ayan. Alam mo, EJ, masarap magmahal talaga kahit hindi nila alam na mahal natin sila. At syempre, itong tao naman to, isa siyang broadcaster, isang columnist, isang napakagaling na tao na talagang hindi maiiwanan pagdating sa usapin tungkol sa ating bansa. Let's welcome FERDIE PASION. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Before I proceed, I have a small token, symbolic gift to EJ because you are now the captain of the ship. Picture. Yan ang ating bagong captain. Tuloy-tuloy pa rin ang Balitaan sa Hotel Rembrandt ni Dr. ERICK San Juan. Si Kuya ERICK, ninong ko sa kasal. Siya ay parang kapatid na nakababata ng aking
yumaong ama. Ganun ka na ba? Yan ang before that. Bata pa akong, Yung edad? bata pa akong maliit, kasama ko na si Walang revelasyon ng edad. Tito Eric. Pero ginawa ko na lang Kuya Eric. Oo, Tito Eric nga pala, tama. Kasi parang nga siyang kapatid ng tatay ko. Ako po ay maraming natutunan sa aking ama, ganun din kay Kuya Eric. Yun ay tatag ko nga yung Nationalist Filipinos Against Foreign Intervention or Not FIL, of which I'm still the chairman. At ang aming pong pinaglalaban ngayon, yung tungkol sa paglipat ng mga kayamanan ng bansa sa private ownership. Isa po yan yung malampaya, no, na kung saan imbis na 60% ang nakukuha ng gobyerno, 10% lamang. And out of the 10%, yung 5% ay pinambabayad sa utang, sa taxes nung private consortium. So, gobyerno nagbabayad ng taxes nila. Di useless yung tax na yun kasi nanggagaling din sa gobyerno. Sa mga tuwid, 5% lamang ang napupunta talaga doon sa gobyerno. Pag sinabi pong malampaya, natural gas ito, no? Billions of dollars ang involved dito na hindi na sana kailangan nung tax reform, acceleration, and inclusion na pampahirap sa tao. Kung susundin lamang yung constitution na dapat 60% ng ating kayamanan at least mapunta sa gobyerno. So yan, mahalaga yung malampaya. Ngayon, yung isa pang nakatatakot dito, yung BBL. Kasi sa BBL po, mapupunta na naman sa mga private consortiums yung ating oil, natural gas, at saka uranium. Uranium, yung ginagamit na fuel sa nuclear power plants. Basahin ninyo yung BBL, and you will find in several sections, paulit-ulit na binabanggit yung oil, natural gas, and uranium na mapupunta lamang sa mga private corporations, samantalang yung national government ang magsasubsidize doon sa Bangsamoro entity. So, walang makukuha yung national government, tapos tayo pa ang magsasubsidize, and then there's the danger that we will be creating a new country, a bangsa, and a new people. No longer Filipino people, but the Moro people. And under the United Nations Charter, each people has the right to self-determination. They can declare independence, and the United Nations will be forced to recognize that independence. Ang isa pa po nakakatakot yung charter change. Ang gusto nila ay 100% foreign ownership of everything, including land, telecommunications, and all our natural resources. This is very controversial because the riches of our country, kaya yan ginawa ng Diyos, nilagay dito sa Pilipinas, para yan sa mga Pilipino. Kasi kung para yan sa dayuhan, hindi yan ilalagay dito ng Diyos, ano? Yung mga ginto, yung mga langis, yung mga natural gas. And then yung train, yung tax reform, acceleration, and inclusion, kung saan tinataksan yung coal, yung diesel, LPG, gasoline. At ito po yung dudulot ng pagtaas sa pamasahe ng mga transportation at magdudulot din ng pagtaas ng electricity. Ang nakakatakot, yung ibang estimates, I don't know how true this is, over a period of years daw, tataas up to 28 pesos per kilowatt hour yung ating kuryente. Dahil doon sa pagtaas ng tax sa coal, kasi karamihan ng ating kuryente nanggagaling sa coal at saka sa diesel or bunker fuel. Ang isa pa po, kung hindi naman sila makakalusot sa charter change, ang binabalak naman nila yung batas sa 100% foreign ownership of public utilities. Pag sinabi po public utilities, nandiyan po yung telecommunications, nandiyan po yung power, water, lahat ng transportation, MRT, LRT. Kung lahat po ay ibibigay na natin sa dayuhan, mabuti po i-abolish na lang natin yung gobyerno, no? Useless na po ang gobyerno. Kaya kami po ay nananawagan na kung maaari, huwag na tayong mag-charter change sapagkat ang ating charter ngayon is very nationalistic, very socialistic. Huwag na natin palitan yan, bagkus ipatupad na lang yan, especially the 60% ownership by Filipinos of our natural resources. So yun po, maraming salamat po. Okay, maraming salamat po. FYI lang po ha. Ito po binigay sa akin ni Kuya Ferdie. Hindi po ito sa Balitaan. Hindi, pinaalam ko lang, hindi, baka kasi may mag-isip na kung ano-ano dyan. Sir Ferdie, salamat po. Ito po yung regalo niya sa akin, ha? Okay? I love you guys. Okay mga kaibigan, alam niyo,
Ito nga ang problema, kasi alam mo EJ kanina nung nabanggit ko sa kanila, maraming problema ang bansa. At ngayon kailangan natin talakayin yung mga problema na dapat solusyonan. Ngayon ko lang napag-alaman na ang power supply pala natin, ang may-ari tayong mga Pilipino. Yan. Ngayon ko, gusto ko lang malaman, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, sinisingil tayo ng mahal, patuloy na tumataas ang presyo ng mga binabayaran natin sa Meralco. Mantakin ho ninyo, binabayaran natin ng mas mahal patong-patong, pero tayo palang may-ari. Paano kaya nagkaganon? Tanungin natin si Sir Butch. Thank you. Ganito ho yan. Dati ho, ang sistema, pag nag-ooperate ka ng electric distribution utility, kagaya ng Meralco, mag-i-invest ka sa planta, mag-i-invest ka sa mga kawat, tapos pupunta ka sa regulator, sasabihin mo sa regulator, ito yung investment ko, ito yung kailangan ko na rate para ma-recover ko yung investment. Ito yung tinatawag noon na rate of recovery and rate of return based on the investment na ginawa nung kapitalista. So, noong panahon na yun po, totoo po siyang kapitalista. At saka, ang concept po ng return is, ito po yung binabayaran mo as for the cost of the money na ininvest niya doon sa kanyang facilities. Eh, nito pong mag-shift ang ating regulation from return on rate base to performance-based regulation na tinatawag, na iba na po yung sistema. Ang sistema po sa kasalukuyan, sa umpisa ng 4 na taon na tinatawag na regulatory period, ang utility ay pupunta sa regulator, sa ERC, at sasabihin, itong 4 na taon na ito, ang kailangan ko ay 37 billion pesos na capital expense. Ang kailangan ko ay 61 billion pesos na operating expense. Ang kailangan ko ay 79 billion pesos na return on capital. In other words, yung kita ko. So ito-total lahat yun, i-divide, yan ang ibibigay na rate in advance. So, yun ho dati na siya yung nagbabayad, tapos i-recover. Ngayon, tayo ho ang sinisingil in advance para sa equipment. Ito po ay medyo, sabi nga nila, they turned things on its head at naibang-iba na yung sitwasyon. Ito pa po ang masakit dyan. And the numbers that I cited to you are actual numbers for the third regulatory period as far as Meralco is concerned. And that was a period from 2011 to 2015. Sa ngayon po, ang Meralco naniningil sa atin since July 2015, the same rate that was approved in June 2010 without the benefit of review, without the benefit of audit, without the benefit of regulatory oversight. In the sense na yung unang na-approve, pinakontinue na lang. Tinawag nilang interim average rate. So, the same rate is being collected, the same rate is being charged to us. So, sa makatuwid, lahat ng kanilang equipment, lahat ng kanilang investment, lahat ng kanilang kapital, siningil na sa atin in advance. So, in effect, yun yung sinasabi nila, Jojo, na atin yun. Tayo ang nagbayad. Hindi pa ho yan ang pinakamasakit. Here is the unkindest cut. Pagdating po sa pagsiset ng rate ng utilities under PBR, meron silang tinatawag na return on capital. Ang return on capital, kung naalaala nyo po, ito yung inakyat sa Supreme Court nila Mang Naro Luwalhati, ang return on rate base, 12% maximum. Alam nyo po, sa ibang regulatory regimes, they can live with 8%. They can live with 9%. Because after all, kung ang base ng computation mo is 37 billion, you can imagine how much is 8%. 12% maximum. Ang ginawa po ng ating regulator, Energy Regulatory Commission, iniba yung sistema, ginawang PBR. Anong nangyari sa PBR? The same dog, they put a different label, a different color. Ano na ang bagong color ngayon? Hindi na ho return on rate base. Ang tawag na weighted average cost of capital. WACC actually. Under the WACC, it went up from 12% to 14.9%. So, as it is,
itinaas na. Ito yung sinasabi kong unkindest cut of all. Saan ho binabase yung 14.9%? Ang 14.9% ay ibinabase doon sa tinatawag na Regulatory Asset Base, RAB. Ano yung RAB, Regulatory Asset Base? Ito yung accumulation of the assets that the utility has acquired using the money that we paid as capital expense. So, capital expense natin yon nag-accumulate. Alam niyo ho kung magkano ang regulatory asset base ng Meralco as of the last time I looked? It is 132 billion pesos. Yung 132 billion pesos na yan, a big component of that came from the 37 billion pesos that they charged to us in advance as capital expense. So, pera na natin yung kinapital, na-avoided na nila, pera na natin yung nag-accumulate ng equipment, in-increase pa yung ina-apply na rate from 12% to 14.9%. So my friends, do not be surprised if you look at the third regulatory period charges of Meralco, the single highest, biggest item is the so-called return on capital. It is 79 billion pesos. Operating expense, which is the actual money used to provide you and I the service, is 61 billion. Capital expense is 37 billion. Why did it go up to 79 billion? Because 14.9% was applied to the 132 billion asset base which you and I actually funded and which you and I built up with our actual capex. It's a kind of medyo, I think they have deliberately made it complicated to put it beyond our ken and beyond our understanding. No? That's why we're still struggling to be able to digest and process how they do this. But definitely, if Meralco sells 36 billion kilowatt hours in a year, 1 centavo per kilowatt hour is 360 million. 10 centavos per kilowatt hour is 3.6 billion. So, at the household level, ba't ka magkahabol ng 1 centavo? It's not worth the trouble. If you look at the other end of the pipe, boy, 1 centavo is 360 million. So if you have problems in Congress, sabihin lang ng Meralco, tapunan mo yan ng 1 centavo. They'll have more than 1 million pesos each. Make it 10 centavos per kilowatt hour, it's going to be fiesta talaga. And as I said a while ago, the 3,551 megawatts that they are trying to ram down our throats, and that is only the generation. Ang diferensya between the San Miguel offer of 3 pesos and the delivered rate average is about 3 pesos and 61 centavos. That is 61 centavos na diferensya per kilowatt hour. Ang akin hong very rough na estimate niyan is it can come up to about 418 billion pesos over the actual run of the contracts for 20 to 22 years. Ang diferensya ho between the San Miguel offer and the delivered rate offer is 57.2 million per day, 20.8 billion per year, and 418 billion over the run of the contract. Of the 7 contracts, Atimonan 1 is 100% owned by Meralco, St. Rafael is 50% owned by Meralco, Panay Energy is 14% owned by Meralco, Redondo Peninsula is 47% owned by Meralco, Global Luzon is 49% owned by Meralco. So, Meralco in this case is dealing with itself. And the contract was negotiated, it was not bidded, contrary to what the rules say. 1 minute na. When we intervened, because the contracts were filed in April of 2016, nung nag-intervene ho kami in March, because we found out about it only after Congressman Zarate filed a resolution to probe the contracts for being initially midnight contracts.
At that time, they weren't being called sweetheart deals because we didn't know the extent of Meralco's investment in the contracts. In March, we filed our intervention. Tinapon dininay yung intervention namin ng ERC, ginawang ano na lang daw kami. Oppositor, hindi daw kami intervenor. Nuisance, in effect. But look at the filing in April 29. When Meralco filed their application in April 29, they filed the contracts after 5:30 in the afternoon. Mayroong order ang ERC as early as April 27 at sinasabi, all contracts must be filed at 5 o'clock. Otherwise, if it is filed after 5 o'clock, it has to be subjected to the so-called competitive selection process. Ano ang implication on? Ang implication is, the contract cannot be negotiated. It has to be put out to bid if it is a competitive selection process. So the 5 o'clock deadline is material. So ano ang ginawa ng ERC? 5 o'clock in the afternoon, nag-file ang Meralco ng Redondo Peninsula application at 5:30 and all the rest up to 7:20. In the House hearing, sabi ng ERC, we stayed open until 11 in the evening to accept their application. So, there is really reason to call it a midnight contract because it is just 1 hour to midnight. And eventually, we found out all the horrible things that are related to the 7 contracts. Now, dininay na ho yung intervention namin, dininay na yung aming motion for reconsideration, we have to go to the Supreme Court. Pero tingnan nyo ho, out of the 7, the 3 contracts have been held in abeyance. Anong reason? Because daw, hindi complete yung environmental clearance certificate. So, in that case, it should not have been received in the first place. Yes. Kung walang ECC or incomplete yung ECC. Pero ngayon, bilang yon sa hindi kami pwedeng maka-intervene. Kaya, sana po, magising natin o makalampak ang Kongreso to make a report that will be aligned to consumer interest. At ang ERC naman, bago naman ang chairman nila, sana naman medyo pumiling-kiling ng konti sa consumers. Pero malinaw po na ito ay minamadali kasi natawa nga ako sa isa nilang order. Meralco filed a motion December 11. ERC issued an order December 12. The hearing was set for December 15. This is really super efficient. Nako, napakaganda na revelasyon. At yan po ay sinasabi nga natin, marami tayong alam na magagandang dahilan, pero hindi mo natin mapagtanto na tayo po pala ay may karapatan sana na hindi mo natin nakakamit. Siguro yung paliwanag na yun ay dadagdagan ni Mayor Jun Simon na siya rin po ay aral tungkol dito sa sitwasyon natin. Dahil nung naging mayor po siya, isa rin po siya sa nangangalap ng research regarding sa usapin ito. Ayan na pala. Magandang umaga po muli. Asa ko po kasi gusto usapin ng kuryente noong 2010 na kung saan nasama ako sa kampanya ni Lodoy Aquino at nagpunta po kami sa Payatas. Sapagkat sa buong Payatas, nanalo po si ERICK, maliban po sa 4 na presinto sa lumang pangako na nanalo si Noynoy. At meron po isang magandang babae doon na sinabi na ibalik ko na lang yung presyo ng kuryente noong January 2010, masaya na kami dito. So, nag-make sense. Tumama sa utak ko yun. At sabi ko, dahil June nun 2010, ano ba nangyari noong January 2010? At nagtanong ko sa mga nakakanap sa kuryente, napagalaman ko na yung daw grant naging agra. Ano ba yung grant? Generation Rate Adjustment Mechanism. At ano yung agra? Automatic Generation Rate Adjustment. Kung saan, yung palang EPIRA law, may tinatawag na IRR na pwedeng palitan ng mga congressmen, Joint Congressional Power Commission, as long as they don't change the spirit of the law. At ano po ba ibig sabihin po nito? Eh yung palang Meralco, pag mag-file ng petition for rate increases, idadaan sila sa isang proseso. At yung proseso na yun, ino-notify yung mga oppositor, magkakaroon ng position ng oppositor, magkakaroon ng hearing, at bago mag-desisyon ng ARC. Nung naging agra, parang na lang pala silang Petron, Caltex, at saka Shell.
automatic na. O mamaya alas 12 ng hating gabi, magtataas kami ng presyo, bahala na lang kayo mag-propose. Kanya yung sinasabi po ni Bunso niya, ganun nga po na lagi tayo naghahabol ngayon, ano? Halos mabilaugan po tayo sa utak natin, sinasabi po sa mga figures ni Bunso niya, ano ba tagang magagawa ng barkada natin? Harap-harapan, niloloko tayo nitong barkada na Meralco. Magkakaroon po ba yung total contract na yun? Nung kinukompute po sa akin ni Butch, the total contract is 2,500 billion pesos. Na ilang tao lang ang nagdidesisyon sa ERC. 2,500 billion. Ako po, naging taong gobyerno po ako Sino po? Is that a transparent contract? Kung di po namin piso po nila po sila Jojo Mora, hindi ko tayo makakarinig ng presyo na yun. Na ang presyo po ng counter offer nila Ramon Ang, 3 piso, ito, 367 at saka 389 delivered. Yung 89 centavos, sa 2,500 billion peso contract, magkakano yung 89 over 3 peso ng overprice? So ito ngayon, harap-harapan po tayo niloloko nito. Kaya meron po isang taong ayaw magpaloko. Ang ginagawa nila ngayon, paano po niya mayor rehensya ng Iligan City. Gusto niyo malaman, magkakano ba talaga yung kuryente na yan? Dahil pag tinignan niyo po yung bill na yan, pati tayo naman ng talino, meron po ba nakakaintindi ng bill? Pati pag pumigil ang bunso niya, mahihilog po talaga tayo. So si Mayor Rehensya, alam niyo po kasi may bangon maraming program. Ang bangon maraming program, bukod po sa babahay, kailangan ng livelihood Kung hindi po tayo nakapunta sa Marawi, Marawi is the most beautiful place where you can place a city in the Philippines. From Iligan City, which is beside the sea, going to Marawi, na 37 kilometers, Marawi is a little higher than Tagaytay. Ang Tagaytay po ridge, ang Marawi plain. Marawi, no? Kaya para kayo naka-air condition. Ngayon, yung po Tagaytay, meron po Taal Lake. But Taal Lake is sea level. Ang Marawi City, meron po Lake Danao. Lake Danao is also 3,000 feet above sea level. Mula po sa Lake Danao, na hindi po naubos ng tubig doon dahil may mountain ranges behind it, meron pong ilog na nahuhulog. Ang pangalan po ng ilog, Agus River. Yung po dulo doon, ang pangalan po ay Maria Cristina Falls. Narinig. Ngayon po, Agus River, naglagay po sila ng 6 na hydroelectric power plants. Ang pangalan po doon ay Agus 1, Agus 2, Agus 4, Agus 5, at Agus 6 at Agus 7. Ito si Mayor Rehensya, dahil meron po siyang advisor na si Leo Saragosa, isang abogado na nagtuturo ng local government code. Sabi niya, under the local government code, 25% ng hydroelectric power plant na yan, dapat atin. So, Agus 1 is in Marawi City, Agus 2 is in Lanao del Sur, Agus 4 and 5 is in Lanao del Norte, Agus 6 and 7 is in Iligan City. Mahaba po yung ilog So yung 6 and 7, sabi nila, yung produksyon niyan, isupply nyo sa amin. Okay. So pinatawag po niya yung NGCP at yung pong NGCP is ng transmission. Ang kuryente nga po pala, ay 3 po yan Yung generation, yung distribution, at yung pong transmission. Yung pong transmission, NGCP, pinatawag niya, at yung pong nag-generate na pukor. Magkakano ba talaga yung kuryente? Aba, naglabas po siya ng baril lang yan sa Granada, magsabi kayo ng totoo. Dahil parang Duterte po yung resident. Lumabas po, alam niyo po magkano yung kuryente? Sa hydro, 23 centavos per kilowatt hour. Ngayon, magkakano yung transmission? Yung totohanan ng presyo? Wala pa rin piso. Magkakano yung distribution? 78 centavos. Kaya ang kuryente po nila magiging 2 piso lang. Tumubo na po yung distribution, tumubo na po yung transmission. Kung patutuboy niyo yung napukor, 3 piso. Pag nangyari yan, dahil alam niyo po kasi Iligan City in the 60s is the Pittsburgh of the Philippines. Andiyan po yung 3 pabrika ng semento, andiyan po yung National Steel Corporation, the first steel corporation outside Japan in Asia. Nariyan po yung Mabuhay Carbide, nariyan po lahat ng mga planta. Pag nabuhay po lahat yung mga escape, dahil yung mga planta niya, sarado lahat kayo niyan Dahil sa mahal nga po ng kuryente. Pag nabuhay lahat yung mga planta na yan, may trabaho lahat. Hindi naman po Iligan City, kung yung buong Lanao. Dahil nga, Lanao del Sur and Lanao del Norte used to be one Lanao. Pati po yung Marawi City, wala ako kayo makikita ngayon na walang trabaho. Pag lahat may trabaho, lahat may pera, bahala na mag-recruit yung mga wala nang marirecruit yun. So, ito po ngayon ang nilalakad ni Rehensya. At pag nanalo po siya dyan, yung kanyang kuryente, dahil ang Iligan City po kasi has one of the cheapest rate in the whole of Mindanao. 10 to 12 pesos po sila. Ganang Mindanao po, 14 hanggang 24 pesos. Tayo po rito, 9 peso 90 centavos.
Ang sinasabi po nila, dapat 3 piso. Eh, bakit po ba nagkakapatong-patong na gano'n? Dahil meron po kasi mga oligarkyo. Alam niyo po, nung panahon po ng Hapon, pag kayo po, Pilipino, kumampi kayo sa Hapon, anong tawag sa inyo? Collaborator. Panahon po ng Kastila, kapag kayo po yung Pilipino, kumampi sa Kastila, eh papatayin po kayo ng mga katipunero. Eh dito, ano po tawag dati sa isang Pilipino na kumakampi sa isang Indonesian na nagpapadami po siya. Yung po Indonesian, ang pangalan Anthony Salim. Yung po kaya dami, ang pangalan Manny B. Pangilinan. Ano po tawag natin kay Manny B. Pangilinan? Benefactor. Guest of honor and speaker. Yan po yun. No? Sponsor ng basketball. Honorable. Ngayon, ako po kasi, alam niyo naman, naging alcalde ko, di ba? Eh, kami binila sa akin ng aking public relations man. Pero pag nagkaroon kayo ng issue, huwag nyo sasalabuhin. Dito lagi sakot. Oblique lagi. Eh, nung makita ko nga po si Manny Pacquiao, sinalubong yung suntok ni Marquez, tunog. Tama po yung public relations man to po. Kaya dito, kahit nandiyan po yung TV, kahit nandiyan yung radyo, hindi ko sasagot si Manny B. Pangilinan dito. Doon po siya sasagot sa sports page. Makita niyo po sa sports page. Ano siya? FIBA 2023. Dala-dala dito ni Manny B. Pangilinan. Hero po siya. Hindi yung napamahal yung tubig dahil sa Millendez, na kinakasuhan niya ng diver si RJ Villana. Hindi yung dahil napamahal yung kuryente. Hindi na sasagutin yan. Na yung NLEX mula 2 piso naging 45 pesos sa ton, hindi yung sasagutin yan. Ang sasagutin po niya, Ateneo Blue Eagles champion. Kasama po siya sa litrato dahil siya po financier ng Ateneo. Gilas Pilipinas, Smart. Doon po siya lalabas. Sa Pedro Red Lions, champion. Doon po siya lalabas. Hindi po siya lalabas dito sa akin. Kaya yan po malaki problema po natin eh. How do you re-educate the Filipino? Eh, pinapapagit po sa amin pong barkada, nung po bang panahon yung Sir Rizal at Bonifacio, sapagkat si Ado, yung maestro po namin sa 738, ano? Sa kilohertz. Ang maestro diyan, Finnish Revolution. Ito daw pinaglalaban natin ngayon dito. Ito din daw po yung pinaglalaban nila Bonifacio sa kanila Rizal. Sabi ko, nung bang panahon ni Rizal at Bonifacio, hindi po ba alam ng mga Pilipino, inaapi sila? Ang sagot po, hindi. Kaya sila Rizal sumusunod pa ng El Filibusterismo, Dolimet Hangere. Bakit hindi? Eh doon po sila sa mga pari nagkukumpisan eh. Eh ngayon, ganyan din po nangyayari sa atin. Hindi ba alam mga Pilipino niloloko tayo itong mga oligarchy nito? Aba hindi. Hindi po alam eh. Dahil sila po benefactor eh. Pumunta po kayo sa Ateneo. Pumunta kayo sa San Pedro. Graduate of the century po si Manny Pangilinan eh. Pumunta po kayo sa Ateneo. Honoris causa degree si Oscar Lopez. Ano? Sa UP. Yung anak ko po nag-graduate sa AIM noong Sunday, ang guest speaker si Oscar Lopez. Sino po ba si Oscar Lopez? Hindi po siya nakarating, pero basa po yan sa anak niya. No? Sino po ba si Oscar Lopez? E sabi nga po ni Jojo Boha, yung pong Meralco, bumili ng transformer sa Miescor, yung pong Miescor, Meralco din po yun, di ba? For 107 million pesos. Ito pong Miescor, binili po niya from PHILIPP, na pag-aalay po nila Oscar Lopez, na yung PHILIPP, binili po doon sa Taiwanese na manufacturer for 25 million. So yung 12% na return on rate base o return on equity, ibabase po doon sa 7, hindi po ibabase sa 25. Kaya tayo po rito, habang nagkukwento-kwento tayo dito, mag-iinuman tayo ng tanduay dito, yari po yung mga asawa natin sa kuryente. Okay. Kaya yan lang po. Okay, maraming sige. Karagdagan lamang nung araw kasi ang ating electricity industry, pati ang ating petroleum industry, gobyerno ang may-ari. Kaya kung mapapansin ninyo, mababa ang taxes natin nung araw. Kasi kumikita ang gobyerno sa tinatawag na other income. Sa petrol, napakalaki po ng income niyan, sa Meralco, sa Napocor. Hindi po totoo nalulugi ang gobyerno nung araw. Kumikita po ang gobyerno. Ganyan din po ang sekreto ng China. Ang China po, maraming state-owned enterprises, kaya napakababa ng taxes sa China. Kaya lahat ng mga negosyante nagpupuntahan sa China kasi napakababa ng taxes. Kasi meron silang other income. Ngayon, anong nilagay sa utak natin ng mga Amerikano, IMF, World Bank, at saka yung kanilang mga collaborators dito sa Pilipinas? Inefficient ang gobyerno. Kaya kinakailangan i-privatize natin lahat yan. Inefficient ang gobyerno dahil nalulugi. Pero totoo po ba nalulugi ang Napocor? Nung panahon na yun? Hindi po. Surplus po ang Napocor. Isa siya sa pinakamalaking magbigay ng income sa ating gobyerno. Kaya ang gobyerno hindi nagtataas ng taxes. Ngayon, paano nagkaroon ng pagkalugi kuno ang Napocor?
ang ginawa po, nagpipirma na hindi inoperate yung Bataan Nuclear Power Plant, nagkaroon ng artificial shortage. At dahil merong shortage kuno na wala naman dapat kung inoperate yung Bataan Nuclear Power Plant, nagkaroon ngayon ng so-called justification para mag-enter sa mga independent power producer contracts, nagpipirma ng mga IPPs. Galuging-lugi ang gobyerno, no? Isa-subsidize natin yung private sector, socialism for the rich and brutal capitalism for the poor. Isa-subsidize ng gobyerno, ng taxpayers' money, etong mga private companies na ito. So ano pong nangyari? Lahat po ng utang ng gobyerno sa mga very anomalous IPP contracts na hanggang ngayon ayaw nilang ipakita sa taong bayan, kahit na meron ng freedom of information, lahat po ng utang ng gobyerno kinarga sa NAPOCOR. So bigla ngayon bilan ng utang ng NAPOCOR na wala naman dapat, tapos sinabi nila inefficient ang NAPOCOR, dapat i-privatize. Inefficient ang hatiin natin yan. Gumawa tayo ng PISAN, gumawa tayo ng NGCP. Yung NGCP, binenta sa China. China ngayon ang may-ari at saka yung Henry C. No? Ang isa pa pong problema natin, bukod sa privatization, na malaking kalokohan, yung tinatawag na deregulation. Isinurrender ng executive department yung kapangyarihan na mag-set ng presyo. Nung araw, executive department ang may hawak ng pagsiset ng presyo dahil yung petroleum ay meron niyang public hearing under the office of the president. Hindi ka basta-basta magtataas ng presyo kung walang public hearing at hindi aaprubahan ng mismong presidente. Ganon din yung kuryente. Gumawa sila ng kalokohan dyan, kunwari independent ang ERC kuno at hindi pwedeng pakialaman ng presidente. Bakit po nila ginawa yan? Para yung presidente, shielded, sasabihin niya, ay wala akong magagawa dyan kasi independent yung ERC. Naghuhugas ng kamay para si Poncio Pilato, no? Wala akong magagawa dyan, pero totoo bang walang magagawa ang presidente? Napakadali po. He only has to certify as urgent a bill, repealing EPIRA, and bringing back to the executive power to set the price of petroleum products. So yan po ang kalokohan nila. Ang sinasabi nila, dine-depoliticize nila yung pagsiset ng presyo. Mali po yan. That is highly political. Dapat po ibalik sa political leadership yung pagsiset ng presyo kasi para pag tumaas yan, meron tayong sisibakin. Meron tayong sisisihin. Kasi ngayon, naghuhugas ng kamay eh. Lahat ng presidente naghuhugas ng kamay eh. Eh wala akong pakialam dyan kasi wala akong kapangyarihan dyan. Hindi ko kaya yan. Pinakubaya na sa oligarchs. No? Pinaubaya na sa oligarchs. So yan po yung isa pa po yung NAPOCOR Meralco Sweetheart Agreement, no, na dapat merong bibili ang Meralco ng kuryente sa NAPOCOR sa napakababang halaga. Actually hindi ito yung Sweetheart Agreement. Ang Sweetheart Agreement, nag-violate yung Meralco sa contract, bumili siya sa kanyang mismong power companies dyan sa Batangas na nanggagaling sa Malampaya yung fuel. Sa napakataas na halaga. Ano pong nangyari dito? Nagdemanda ang Meralco ng breach of contract. Nakarating sa Supreme Court. Anong ginawa ng gobyerno, ng Executive Department under President Aquino? Pinalitan yung Solicitor General, tapos yung bagong Solicitor General at that time, hindi umattend sa hearings. Anong decision ng Supreme Court? Sabi ng Supreme Court, because of the deliberate failure of the Solicitor General to defend the case of the government, nanalo yung Meralco. Ano pong nangyari? Nagkaroon sila ng compromise agreement. Okay, hindi na namin kayo hahabulin, sabi ng NAPOCOR. Pero yung utang ninyo sa NAPOCOR at saka yung damages, hindi na Meralco ang magbabayad. Ang magbabayad na yung consumers. Ipapasa na sa consumers to the tune of parang 34 billion pesos something, no? If I remember correctly, no? Tapos yung ating geothermal power plants, bakit nagmahal pa ang ating kuryente? Noong panahon ni Gloria Arroyo, nag-appoint siya ng isang, hindi ko nababanggitin ang pangalan, sa Department of Energy, si Paul Aquino, sa Department of Energy, binenta yung PNO, si EDC, binenta na humahawak ng ating geothermal power plants. Pagkatapos ibenta, nag-re-emerge siya. Siya na ang presidente ng private company na nakabili. At lahat ng ating geothermal assets napunta na sa mga Lopez. So lahat na kaya
ng bansa napupunta sa pribado, napupunta sa mga dayuhan, at hindi pa sila nasisihan. Kinakailangan baguhin ang konstitusyon para lahat ng kayamanan ng bansa ay mapunta na sa kanila at wala nang matira sa taong bayan. Kaya tayo ba papayag ng papalitan ng konstitusyon o ipatupad ng konstitusyon? Ipatupad ng konstitusyon, huwag palitan. Wow! Umiinit ang usapin natin mga kapatid dahil ngayon ay magpapasko. Kaya ilabas nyo na ang sama ng loob ninyo dahil ito lang ho, sa balitaan ho, tututukan natin problema dahil sa 2018 kailangan ho natin mga solusyon. Ayan. At ngayon naman mga kaibigan, kasi meron hong sweetheart appointment yung ating mahal na transport group. Kasi meron ho siyang mga, alam nyo, pinag-usapan ho sa Senado yung tungkol dito. Hingi lang ho tayo ng update sa kanya para malaman ho natin itong modernization na nagpapasakit sa mga kalooban ng mga ayaw ng pagbabago. At nagpapasarap naman sa kalooban ng iba na gusto naman yung pagbabago. Ibigay natin kay Orlando Marquez. Maraming salamat po. Ay napakaganda po. Talagang yun pong inisiniwala po ng ating mga kasama po rito. Totoo po yun. Ang aking sariling opinion po dyan, galing lahat po yan sa kamatayang president. Pasensya na po kayo. Yun po lahat, ang factory po ay galing po sa kamatayang president dahil po maluwag masyado po yung naging pangulo. Na yung nakapalibot doon sa mga pangulo noon, dahil second year college po ako noon sa St. Louis University sa Baguio, ay masyadong mabait yung pangulo natin, si Madam Cory. Pasensya na kayo yung word ko na kamatayan president. Dahil talaga naman ang aking sarili, hindi naman naging pangulo si Madam Cory kung hindi namatay si Ninoy, di ba? Hindi rin naging pangulo si Ninoy kung hindi namatay si Madam Cory. Si Noynoy. Yan, si Ninoy pala. Kaya yan po ang tawag ko sa sarili ko po, ay karapatan ko po yun na sabihin, kamatayang president po ang dalawang mag-ina. Masakit sabihin ko yun bilang Pilipino. Pero ngayon po, dito sa transportasyon, gusto ko lang po iparating po sa inyo yung magandang topic bilang ako po yung Pangulo ng Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas. Kami po ay dinifer namin, bali 5 po kami na nag-file ng tier increase dahil po yung ating mga iba-ibang klaseng ginagamit sa public transport, from 15 to 26% po yung tumaas na ating binibili araw-araw. So ngayon po, dinifer po namin yung aming tier increase, hindi namin tinuloy, sa February na lang namin po balikan. Kaya wala pong tier increase ngayon na hinihingi namin sa PUJ, at isasabay na lang po namin doon sa mga makabagong sasakyan na PUG po sa darating po na 2018. Kaya yung 2 pesos po na hinihingi namin, hindi po natuloy. Pangalawa po, ay sinusuportahan namin yung modernisasyon sa public transport dahil po ito po ay 21 years na po nalabang ko po ito, 1996 pa po, nung inilabas ko po ang jeep air condition sa Makati. So awa ng Diyos po, ay nakapag-comply na po tayo doon sa tinatawag na International Engineering Safety Standard. Brand new na po ang makina. Lahat po na gamit po ay brand new. Ang second hand lang po doon, yung may-ari. Yun po. So ito po ay sa approval ho ng ating modernization program na napakatagal na po na panahon. Alam niyo po, lahat ng bansa, alam po ito ni Mayor Simon, alam natin lahat, na lahat ng bansang umunlad, kasama po yung public transport dahil ito po yung tinatawag na backbone ng ating ekonomiya, ang transportasyon. Kaya ito ho, yung nagsasabi na hindi dapat i-modernize ng ating unang-unang kaisa-isa na PUJ, yan pong nagsasalita po na nagrarally araw-araw, yan po ay hindi po operator. Wala pong masakit sa kanya dahil nga wala siyang minimaintain. At yung kanilang trabaho, doon po sila kumikita. Yung pagrarally. Yan o. Alam ni Mayor yan dahil lagi ang Quezon City ang pinagraralyan nung araw. Hanggang ngayon po, ang negosyo nitong mga taong ito ay mag-rally. Yun o. Yun po yung kanilang pinagkakapirahan na pumubuhay ang kanilang pamilya. So yun ho, ang magandang balita po,
ay yung pong ating kausap ng ating Pangulo nung nasa China, kausap na namin po yung mga manufacturer. Diretso na po sila na magsusupply sa atin ng mas mababang presyo ng mga makina. At ang napakaganda po, ang order ng Pangulong Duterte, dito lahat asimbolin ng mga sasakyan na within 2 years na maka-supply na sila ng 5,000 units na PUJ. Ang magandang balita po ay ginagawa na po ng Malacanang ang kontrata na dito na po itatayo yung steel melting plant, na dito na po tutunawin yung mga lumang makina at dito na po itatayo yung planta na gawaan ng sasakyan. Kaya nakakalungkot kasi ho na napakarami natin mga mineral dinadala sa ibang bansa, ibabalik dito, bibili natin. So ngayon ho, yung pong aral ho nito ay napakaganda po dahil ang inyong lingkod, isa po sa committee na nailagay sa ating public transport. So napakaganda ho na sana po ay tulungan natin ang ating naghihingalong Clean Air Act natin dahil nga po yung ating bansa kailangan na natin na ma-modernize dahil po ang pumapasok ngayon dito na sasakyan ay yan po ay mga negosyo ng dayuhan, yung Uber. Kung kontrata ang ating mga kababayan na sumasakay yung ating mga kababayan dahil po gusto nila yung conveniente na sasakyan. Kaya dito ho, pag na-modernize na po natin mga kababayan, yung ating PUJ sa buong Pilipinas, lalo na sa Metro Manila, mai-reduce natin po yung problema ng traffic, mai-reduce yung pollution. So, subukan naman natin ang gumamit ng mga makabagong teknolohiya para po mayangat naman natin ang ating kaisa-isang sasakyan sa buong mundo, jeep lamang po. Ito po yung pambansang panlupang sasakyan ng Pilipinas na kailangan ay i-competition natin doon sa mga international product. At ngayon po mga kasama, hawak ko po ang sertifikasyon ng International Engineering Safety Standard ng ating jeepney po ngayon mga kasama ay pwede nang ibenta at i-rehistro lahat ng bansa sa buong mundo. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyo. Maraming salamat po. Puro problema na nangyayari talaga sa bansa natin. Kaya tama yung sinabi ni Juvy kanina. Sana pagkatapos natin pag-usapan yung problema ito ngayon, dalhin natin ito sa susunod na taon at pukin na natin sila para umaksyon. Kasi kaming mga millennial, yung opinion naman ng millennial ang panggagalingan ko kasi siguro nakatatlo-apat na presidente ng ibang mga millennial. Lahat na naging problema na naririnig namin ngayon dito, papalit-palit na ng issue pero sa madaling salita, gawa ng pera yung gobyerno, sinasabi nila maganda yung GDP, pero yung bigas namin ngayon, nahihirapan na kami mag-double rice eh. yun ang masaklat eh. Ang basihan pa rin namin kung paano ba nabubuhay ngayon. Ang taas ng bilihin eh. Kaya eto, isa naman para sa health naman, si, Dr. Anacleto Millendez po, tungkol sa DENGVAXIA. Ano po bang update dito? Kasalukuyan yata. Nagiging mainit na usapin itong DENGVAXIA. Ang aking gusto iparating bilang doktor huwag tayong magpanik, no? Huwag nating sirain yung tiwala ng mga magulang, mga pasyente sa kabutihan na naidudulot ng bakuna, no? Malaking problema kung mawala ang tiwala ng mga tao sa pagbabakuna. No? Nagkataon lang na sabi nga kanina ni Juvy, may technical issue, no? Na hindi takbang panahon para gamitin, bilihin. Pero gusto natin iparating talaga maganda ang pakay siguro talaga ng Department of Health na maiiwasan ang mga pagkalat ng mga preventable diseases through the immunization program. Yun ang gusto natin iparating, no, na ang pagbabakuna so far ay mabuti. Nagkataon lang na merong adverse side effects na binabantayan sa DENGVAXIA. Ngayon, paano dapat mag-responde ang Department of Health? Unang-una, ako ang
ang Secretary of Department of Health, gagawa ako ng isang task force na nakafocus lang sa problema ng DENGVAXIA. Nababantayan o isang center. No? Dahil, Juvy, pwede ba natin malaman kung ilan ang naapektuhan so far na nabakunahan na dapat bantayan? 200,000. Okay, napakarami ho talagang apektado. 200,000. Ayan. Okay, mga kaibigan, ito lang naman, Doc, ang pakiusap 800 pala, ko sa 800. DOH na siya naman nangangalaga ng ating mga gamot. Alam niyo po, hindi ho ba po pwede na maghanap sila ng mga gamot na walang side effect? Alam niyo, napakahirap po. Halimbawa, hanap tayo ng gamot sa puso. Tapos meron naman magiging komplikasyon sa kidney. Hahanap tayo ng gamot sa kidney, magkakaroon ng komplikasyon sa puso. Medyo masakit ho para sa ating mga mahihirap. Kahit mayaman, masakit din. Hindi tayo naghahanap ng sakit, kundi naghahanap tayo ng lunas. Alam naman po natin yan. At ngayon po, gusto ko lang pong marinig naman, Doc, paano ho natin magagawa yung ganitong sitwasyon? Alam nyo, sa DENGVAXIA po, napakarami yung turuan. Pero sa technicality, wala ho pwedeng maging turuan dyan dahil kitang-kita ang ebidensya kung paano ho nagkaroon ng deal ng mabilisan. Doc. Ayaw kong sakyan yung usapin panglegal, no? Ang sinasabi ko bilang doktor, karamihan ng mga sakit ay naiiwasan. As isa na nga yung mga viral infection. No? Kaya nga ginagamit natin ang bakuna na ini-stimulate natin ang sarili nating antibodies para kung sakaling may epidemya, meron tayong panlaban agad. Yan ang naman ang role ng vaccination, no? Ang ating antibody, sarili nating panlaban sa mikrobyo, ay gagana agad. Pero sabi nga natin, lahat ng gamot mayroong side effects, may adverse side effects. Kaya kami bilang doktor, binabantayan namin yan. No? Panahon na para isulong ulit ng Department of Health yung sinasabi nating information, education, and communication dissemination. No? Malaking bagay ang public health education. Una-una, pagdating sa dengue, may iwasan ng dengue sa pamamagitan lamang ng isang programa na tinuturuan natin ang komunidad na linisin ang ating paligid. Yung mga tubig na sa batya, sa mga kanal, dapat tumaloy, gumalaw. At pag yan ay stagnant, dyan pinamumugaran ang labok na nagdadala ng virus ng dengue. Mahirap pang gawin yun. Napakadali lang yan. Paglilinis lang ng kapaligiran, pagpapadaloy lang ng kanal, pagtatapon lang ng mga tubig na sa batya, sa balde, napakadaling gawin. Pero meron bang programa ang Department of Health na ipasok sa utak ng mamamayan yung pag-iwas ng pagdami ng lamok? Kayo dito sa forum, malaki magagawa ninyo. Doc, may tanong siya. Dok, ito ang tanong na malayo sa politika. Dok, ang tanong ko lang po kasi tungkol dito sa sakit na to, opinion na doktor, yung sarili nilang opinion. Kasi ang pagkakaintindi ko, bago ka magpalaganap ng isang gamot para puksain yung isang illness, mini-weigh mo dapat yung kanyang side effect versus yung effectivity po. Sa sarili niyo pong opinion, mas mabigat po ba talaga yung side effect nito kaysa sa effectiveness niya? Alam mo, kahit anong mikrobyo, kung malakas ang ating katawan, no, may panlaban tayo, maging bacterial, viral, ang dengue is a viral infection. So kung malusog ang isang bata, mapapansin niyo naman, sino ba tinatamaan ng dengue? Ang isang batang malnourished. Wala siyang panlaban eh. So siguro dapat ang isang programa ng gobyerno, patibayin ang nutrition program. No? Palakasin ng ating sariling panlaban sa anumang mikrobyo. Ewan ko lang kung binubuhay ng Department of Health yan. No? Tinututukan nila na ang kalusugan ay nakasalalay pa rin sa malusog na pangangatawan. Kung ikaw ay mahina, madali ka napuan ng mikrobyo. Hindi natin kailangan, no? Sa totoo lang, yung ibang mga bakuna, proven na nakakaiwas. Pero itong DENGVAXIA, pag-aralan mabuti, baka hindi talaga natin ito kailangan. Public health education, prevention, environmental sanitation, at nutrisyon ang ating unahin. Bago tayo gumastos na napakalaking pera sa isang bakuna
na hindi pa talaga natin sigurado kung ito ay nakakabuti o nakakasama sa katawan ng tao. Okay mga kaibigan, isa lang ang panawagan mula ho sa vaccination group no, ng mga doktor. Huwag po tayong matakot na magpabakuna. Actually, ito isang isolated case yung nangyari sa DENGVAXIA. Huwag po natin isara yung ating isipan dahil kung tutusin daw po, ang vaccination po kasi ay nakatulong ng matagal mula sa atin noong mga panahon ng 70s, 60s. Actually, kung di tayo nabakunahan, noon daw, ay maaaring ngayon po ay mas problema ho ang mga gaganap sa ating buhay. Okay, ma'am? Any question? Yes po. Question lang po. Para kanino po, ma'am? Kay Sir Butch siya. Sir Butch. Meron po ba, kung meron man ano bang implication o epekto ng train bill na niratify po ng Kongreso sa power sector? Hindi ko nakita pa in detail yung train mismo, but what I have read is yung coal na itatax. Actually, in the general context or general sense, sa mga neighboring countries natin, they are actually subsidizing energy and subsidizing power. Tayo po ay nasa kabilang extreme. Hindi na sana tayo nagsasubsidize, tinatax pa. At saka pangalawa, yun ho pa talagang tax sa power, they need to look at it very closely. Alam nyo ho, I was glad to read na there is a special law na tungkol sa system laws and tungkol sa VAT on system laws na tinanggal. Pero alam nyo ho ba, kung tingnan nyo yung fine print ng bill ninyo sa Meralco, na yung local tax na binabayaran ng Meralco, na sinacharge sa atin, mayroon din yung VAT. So, itong ating power, hindi na subsidized, overtaxed pa, mayroon pang mga taxes itself that is being taxed. Local tax that is being taxed nationally ng VAT. So, if that is not double taxation, I don't know what double taxation is. So, I think it becomes a policy question that people from the Department of Finance and the Department of Energy should sit down and look at and examine closely para ma-rationalize yung charging natin sa electricity. But not even that. Alam niyo ho ba na under IPIRA, familiar ho kayo sa sinasabi ng lifeline rate. Yung lifeline rate is any household consuming less than 100 kilowatt hours or 50 kilowatt hours, a certain threshold, meron hong declining discount. And I think at 30 kilowatt hours per month, practically libre na yon. You know yung sinasabing lifeline rate na nakamandato as part of EPIRA. Ito po yung masakit doon. You and I, tayo ho yung tinatawag na subsidizing customers. So, nag-create yung gobyerno ng safety net, nag-create ng social program, hindi naman siya ang nagbayad, tayo ang nagbayad. Ang masakit, yung senior citizen discount na tayo ang nagsasubsidize, pati yun, sinisingil ng VAT, ng value-added tax. So, involuntary na yung pagsalo mo sa subsidy, siningil ka pa ng gobyerno ng tax doon sa involuntary subsidy na yon. Pati yung senior citizen discount. Ang nagbabayad ho niyan, hindi ang gobyerno, kung hindi, tayo mga so-called subsidizing customers. So, what I'm saying is, bottom line, there are certain policy questions, there are policy issues that have to be looked at very closely. And kung ito ay masosorted out, it is going to dramatically improve or reduce our power rates. Alam niyo ho ba na ang tax component ng ating power bill is anywhere from 14 to 17% a month. So, kung mararationalize yun at ang sisingilin lang ay yung tama, then probably we will be in a better position. Ngayon, specific doon sa coal tax. Tama ho yung sinasabi ng mga nagko-komentaryo dyan na ang tatamaan ay tayo dahil kakagalan yun sa sinasabi na pass-on cost. But other than the tax component on the coal issue, we also have bigger issues there. Kasi bakit ho tayo iko-kontrata ng Meralco for 3,551 megawatts, all coal, lahat coal, for 20 to 22 years.
Alam niyo ho, in other countries, in India, I think, 24/7 solar is already competitive at rates that are even lower than 3 pesos per kilowatt hour. So, yung sinasabi nila dati na solar is unreliable, intermittent, hindi pwedeng baseload, technology is improving so much that it can already be possible. But even so, if we are tied in for 20 to 22 years, what if after 5 years, the technology dramatically improves? How do we get out of that? Nakatali na tayo, naka-take or pay na tayo for 20 to 22 years. Ironically and tragically, even in the House hearing, I pointed out a Philippine Independent Power Producers Association, PIPA, position paper that said, as far as greenfield coal is concerned, the ideal duration or term of a contract should be 10 to 15 years. And yet, ang application ng Meralco, 20 to 22 years, walang kakibo-kibo yung Energy Regulatory Commission as if they're not aware of the PIPA position that is 10 to 15 years. That's greenfield plant. Ibig sabihin bago. Moreover, itong requirement nila ng 3,551 megawatts, hindi naman yan nanggagaling from ground zero. Dati na yan eh. Kaya lang mag-i-expire yung kontrata ng existing suppliers. In other words, kung mayroon dyan planta na pwede pa mag-operate for the next 5 years, why is Meralco not going into that plant? Why is it that they have to go into a contract with a subsidiary, a 100% owned subsidiary, for long term? Two things ho yan. If you go to an existing plant, wala nang capital recovery fee. Kasi theoretically, lahat ng ininvest sa planta na yan, na-recover na during the original contract. So wala ka ng capital recovery fee, if at all minimal. Ang gagastusin mo na lang, fuel, operation, and maintenance. And then, more important, if during the 5 years, renewable solar and wind and other renewables kick in with dramatic improvements in technology that make it not intermittent but reliable as base load, you are not tied up to a long-term contract. Mura na, mayroon ka pang flexibility, mas open ka pa. But I can understand why Meralco insists on the 7 contracts. They own those plants and they stand to make 2.4 trillion pesos at the minimum. Wala pa ho yung O&M cost doon. Si Sir Jun po, reaction. Ang tanong mo kasi, noon na, binabagit lang, ano ba yung may train, ano? Kasi nasabi ni Butch, hindi mo na kailangan, yung train na yun, kahit na malita lang, sinasabi na agad siya niya, 0.1428 centavos for 200 kilowatts. Eh, hindi na nga kailangan idagdag pa yun eh. Dahil sa ngayon pa lamang, 14 to 17% na yung tax component ng bill natin. Saan pa tayo talaga kailangan magising? Una, yung po kasing sinasabi ni Senator Gatchalian, yung Renewable Energy Group ang naglalagay doon sa madagdagan yung taxes on coal from 2 pesos, gagawin 300 pesos per cubic meter o per ton, ngayon bumaba po ng 50 pesos. Kaya ayaw ko po pumasok doon sa debate na yun eh. Ang talagang masakit po, ito nangyayari sa atin, sa mga ito ate, magkano binabayad mo sa kuryente? 1415. 1415. Dapat 60% na doon ang maximum. Ang ibig sabihin nun, kung nagbayad ka ng 14, dapat 840 pesos ka lang. Yun ang taga sa iyo ng nakatibi ngayon, tinitibi ako ngayon, ni Manny Pangilinan at saka ng boss niya si Anthony Sabin. Bakit po ba tayo Meralco rito? Because there are 140 distribution utilities in the Philippines. Yung one, Meralco, sells 70% of the power. The rest sell 30%. Kanya, yan po problema natin eh. Si Juvy, kanya po kami nibitahan dito. Saan po ba nagmula yung Meralco? Yun ang gusto niya sabihin ko eh. Gusto niyo po ba marinig? Saan po ba nagsimula yung Meralco? Yan. Dahil po Meralco, pag tinanong ko kayo rito, what does Meralco stand for? Hindi, ano po yung acronym? Railroad. Railroad Company. Iba-iba, sasabihin, Manila Electric Company. Mego yun eh. Bakit po Railroad and Light Company? Bakit? Bakit? Dahil Meralco po, noong una sinimulan, Trambia lang ang kaya pino-operate eh. Ganun po kalit po yung Meralco. Okay. Ngayon, nung panahon po ni Marcos, ang pinakamalaki niya naging prangkesa, yung Greater Manila area. Ayun. Tapos si-requester po siya ni Marcos. Ang sinabi po ni Enrile, binayaran ni Marcos yan eh. Ayan. Huwag na po. Binayaran po
ng 800 million pesos in the name of Meralco Foundation. Meralco Foundation is lahat po yan. Maliban po doon sa Ministry of Energy. Yung po Ministry of Energy, nilagay silalim ng Office of the Executive Secretary. Kaya wala pong pumalit kay Minister Jeronimo Velasco. De facto, nawala po siya. Napunta po sa Office of the Executive Secretary yung Ministry of Energy. So ano po nangyari? Ito po kapanahonan nito, tandaan nyo nga po pala, right after the sequestration of Meralco, Marcos came up with an order that all distribution utilities, dahil marami po within a 60-km radius of Greater Manila, will be incorporated into the new Meralco area of coverage or franchise area. Ang ibig sabihin po nun, lahat ng distribution utilities sa Rizal, sa Laguna, sa Cavite, sa Bulacan, part of Pampanga, part of Batangas, and Quezon, napunta na po sa panibagong Meralco. Meron pa lang po ni Cory, hindi ka rin pagkakatransfer. Nakuha niyo po ba? At bakit sinusoli sa ABS-CBN at sa Aquina Lopez? Ito na naman yung kanina Bakit yun ang binigay? Bakit yun yung binigay? Tinanong ko po si Rod Cabrera ng NEA, in-appoint po ni Cory. Sabi niya mukhang hindi ka rin napuweto yun, hindi alam ni Cory. Dahil nga, si Cory daw, pinatawag si Rod Cabrera, na kung pwede, nilapitan daw siya nito si Henry Lopez, pati daw hindi pa city, isama doon sa Marqueza. Dahil malaki pa yung konsumo ng lipe. Ang ibig sabihin po nun, hindi alam ng Pangulong Corazon Aquino kung ano yung kanyang isinalin. Sinalin. So, at any rate, yan po yung story niya. Kaya nagkaroon po bigla ng shortage. Bakit pa nagkaroon ng shortage? Dahil natapos po yung Bataan Nuclear Power Plant in 1985. To be switched on 1986. Nagkaroon po ng revolusyon, hindi po ba? Nagkaroon po ng mga lobby, maraming mga dahilan. Isa na po ako sa bumili ng kwento na delikado yan. So, hindi ngayon nakon. Kung hindi nakon, dahil alam niyo po kasi, ito po yung growth in consumption Ito po yung power supply ninyo. Ito yung time period. So alam niyo na 3, 4, 5 years from now, ang taas yung consumption, magkakaroon kayo ng supply shortage. Kaya ginawa po ni Marcos, nagtayo siya ng Bataan Nuclear Power Plant para makover po yung supply shortage. Ang problema, hindi po inon yun Hindi naman nagtayo ng panibagong planta, kaya nung patapos na po yung term ni Cory, puro brownout na. Naging blackout. Ano po nangyari? Nagkaroon po ng June 27, 28. Bago po siya malis sa pwesto, pumirma po siya ng 3 independent power plants, IPPs. Ang pagkakalat ko po niyan, markada po yung napirmahan. Ngayon, si Ramos po, pumirma na alam ko, 37 or 38 IPPs. Ngayon, pagkakalat po ba kinikita sa isang IPP? Si ERA, hindi siya pumirma kahit isa Kaya pagkaupo ni Glory Macapagat Arroyo, nagkaroon po ng usap-usapan doon. At any rate, so that is the situation now. Binabayaran po natin lahat yung mga IPP contracts. Ang sinasabi po ngayon itong si Bigay Junia, makikikontrata na naman ng Meralco for the next 20 to 22 years. Number 1. Ano kapangyarihan niya to contract? Ang kanyang prangkesa hanggang 2028 na lang. That's 11 years from now. At pagkato sinasabi niya, dapat yan, yung industry average 10 to 15 years maximum. So, ngayon mapipilitan po tayo na kumontrata doon sa coal. Kaya ang coal po, meron po tinatawag na Paris Agreement by the year 2030 something. Wala na po yan Ang ibig sabihin po niyan, kung ako coal producer, ikaw may coal power plant, sa akin ka lang bibili ng coal, didiktahan kita ng presyo. Pataas na pataas po yan, nakapirma na po tayo doon sa kontrata Meralco signing that contract is signing for in behalf of the consumers. Yung kontrata na yun. Para naging IPP contract na naman po ito. Ano po ba yung sabihin po nun? You take, you pay. You do not take, you still pay. So sinasabi po ni Butch, pag yung pong solar power technology na nag-advance po by leaps and bounds, nakatutok po ako doon, naging mas mura-mura na kaysa doon sa coal. Dahil solar, siyempre, sa taas na naman po yun, araw namin, libre. At saka yung hydro na na-experience po ni Mayor Regencia, ng tubig lang yun Tubig. Pag nangyari po yan, wala po magiging positive effect sa atin. Bakit? Nakapirma na po tayo sa pool
Kung yung call po maging from 3 pesos, maging 5 piso, 10 piso, 15 pesos, nakapirma po tayo. So yun po yung inaaral niya. Ito po yung mga kaso. Magpapayad po siya ng mga kaso. Hindi naman, alam naman po natin, hindi libre pagpayad ng kaso. So ito po yung mga bago Bonifacio, tsaka mga bago na... sige po, magandang umaga po muli. Well, regarding train, may silang. I'm a certified public accountant by profession, pag binasa niyo yung ating 1987 Constitution, dapat yan progressive taxation, hindi regressive. Ano pong ibig sabihin to? Mas malaki ang income mo, mas malaki ang dapat mong bayarang tax. Yung buwan dapat. Ano pong ginawa nila? From 33% na babayaran ng corporation, magiging 26%. Binawasan ng 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, mga 7%, di ba? Yung bawas. Ngayon, pagpalagay mo lang 5%. Ang income ng isang corporation na malaki, pagpalagay mo 1 billion pesos. Magkano ang 5% ng 1 billion pesos? 50 million, di ba? 50 million. Eh kung ikaw maliit na tao, 100,000 per year lang ang kinikita mo, makakatipid ka ng 5% sa iyong income tax. Ilan ang 5% ng 100,000? Napakapayat na 5,000. Pagkatapos, ililipat nila yung burden, imbis sa big corporations, ililipat nila, gagawin na consumption tax. Tinatago nila sa excise tax at saka value-added tax. Actually, it's consumption tax. Ay bakit mo ako tataksan na ako'y bumibili lamang? Wala akong income. Pagka ako'y bumibili, ako'y nababawasan pa ng income. Di ba? Kasi actually, it's an expense on your part because you are purchasing. Nababawasan yung income mo. Eh bakit tataksan ng expense? Ang dapat taksan yung income. Kaya kalukuhan po yung excise tax na yan at saka yung value-added tax na yan. Unconstitutional yan. Ngayon, paano nila gagawin constitutional yan? Papalitan nila yung constitution. Yan po ang tsa-tsa, yan po ang malaking kalukuhan. So, yan po ang dapat nating isipin na hindi dapat tinataksan ng purchase, hindi dapat tinataksan ng consumption, dapat yung tinataksan income. Diba? Bakit mo ko tataksan? Bumibili lang ako eh. Dapat ang taksan mo yung kumikita ng pera. Diba? Common sense. Okay, salamat po. Okay, ako, delikado, bago high blood din ang ating mga panelists. Bigyan natin sila na, yes, Tita Sen. Sige po. Para kanina, Tita. Is that a question? Okay, kasi we have to move after this. Sige po. Kasi, salamat po, marami pa tayong mga Bonifacio at Rizal. So, may pag-asa pa ang Pilipinas. Ngayon, ang una po sa dengue, meron pong grupo ng mga doktor na nag-gather sila ng mga cases ng dengue na ito ay nagagamot lamang ng papaya leaf at napaka-effective po. Nag-ano sila ngayon nag-gather ng mga cases para yan ipakita yung presidente siguro para i-approve na ang papaya leaf is good, very, very good for dengue. So, ang katulad ko po, ako 76 years na. Hindi pa ako nagpupunta sa mga ospital maliban nung pinanganak ako. Kasi nga, nag-iingat po ako uminom ng mga gamot. Kami, pag may sakit, wala yung mother ko ng mga herbs and kami nakaligtas sa mga gamot na hindi maganda kasi naman. So, yan po, dapat pag-isipan natin. Kasi marami nga po gamot na akala natin gamot, sinisira naman yung katawan natin. Nawawala yung inyong sipon, nagiging pneumonia. Nagamot, anyway, nagamot naman yung sipon. Kaya ang pangalawa po, so, mayroon tayong good news about dengue. At saka po yung tawa-tawa, maganda rin. Ngayon, sabi ng kaibigan ko, doktor, ang tawa-tawa should be used by women yung buntis. Hindi dapat yung papaya juice, papaya leaf juice.
producers yan. Ngayon, tungkol naman po sa ating power. I was given an assurance that they will finance the research for algae. Pag algae po ang ginamit natin sa ating power, hindi na natin kailangan imina ang ating mga kabundukan para sa oil. Para po tayong nakakuha na ng oil nandyan sa ibabaw. At hindi naman ang algae po, it doesn't compete with food production. Ngayon, napaganda po kasi pag algae, malinis na ang ating environment. At ang algae po kahit saan may tanim, kahit sa dagat, kahit sa water treatment facilities, sa mga arid places. So, ito ay regalo talaga sa ating ng Panginoon. Para hindi tayo nag-worry, saan tayo kukuha ng oil? Kung wala na. Continuous po ang production niya. At ang maganda, kaya mag-maintenance sa atin. Ang unang step po na gagawin namin, definitely in the planning stage. Una po, kasi wala tayong mga experts on algae. Pero ang algae po, meron ng international organization. They are not starting from scratch. So the first that we will, the first step that we will do is to make up a contest. We will have a very good prize for that. Okay. Tita, sorry po we have no enough time. Mga kapatid, yung suggestion ni Tita, taken po yan, noted po yan. Siguro sa susunod na natin forum, mapag-uusapan natin yung tungkol dyan, Tita. Thank you. Public or competitive process, but essentially, itong NGCP na Chinese is actually, I think, the second operator. There was a prior. It's the Chinese government. It's state-owned. It's state-owned. It's a China institution, state-owned. But it really raises a lot of concern because it is very strategic, being the national transmission company. So not only is it a huge moneymaker, it's really a golden nest egg. Wala ka ng ano dyan eh. Kita na lang yan dyan eh. Pagkatapos ay ano pa, ang operator ay a foreign entity. So, I think Bumili kayo ng libro tungkol sa technology ngayon, kung paano makakarating ang internet sa mga bahay. Ako meron akong librong yan, ano? Ang isa sa mga newest development, yung power lines, ay pwede mong gamitin para magdala ng internet sa mga bahay-bahay. Ngayon, ipapapasok ang telco ng China sa ating bansa. I'm not saying that this is true, but it may be true na gagamitin itong NGCP para mag-deliver ng internet sa mga bahay-bahay. Alam po ninyo, dapat ang public utilities, dapat gobyerno may-ari. Kaya nga public yan eh. Public, hindi private, public utility. At yan, nakalagay sa Constitution. Eh gusto na baguhin yung Constitution para maging legal yung illegal. So dapat ngayon, protektahan natin ang 1987 Constitution. Huwag natin itong tawagin Core Constitution kasi sinisiraan na eh. Core Constitution yan, dapat yan palitan. Hindi po totoo yan. Magpasa kayo ng Constitution. It's very nationalistic, it's very patriotic, it's very socialistic. Ipatupad ang Constitution, magpalitan. Kasi diyan po pumapasok yung mga kalokohan. Alam po ninyo, bakit nila gustong palitan? Kasi balang araw, magkakaroon ng matinong gobyerno, mag-a-appoint ng matinong Supreme Court Justices, at lahat ng kanilang pinagagawang kalokohan ay i-declare na unconstitutional at pwede silang makulong. Kaya bago mangyari yun, bago magkaroon ng matinong gobyerno, bago mapalitan yung mga nasa Supreme Court, ay gusto na lang palitan yung Constitution para yung lahat na nagawa nilang illegal ay magiging legal at hindi na natin mababawi lahat ng mga assets na yan. Hindi na mababawi. Madagdag ko lang, ang technicality na ginawa dyan, as I understand it, ang franchise actually is still state-owned. Kaya nga ang ginawa,
concession agreement. So ang Chinese is an operator under a concession agreement. But still comes down to the same thing. Tama si Ado, it amounts to an exercise of ownership. So no matter what you call it, it's still exercise of ownership. But technically, to get around the constitutional provision, they dressed it up as a concession agreement and not the award of the franchise. There is still Transco, the transmission company, which is the franchise owner, and the franchise holder, which is Philippine government. But Transco has entered into a concession agreement with NGCP. NGCP is the concessionaire and operator. Okay, that was a good question with good answer. Okay? Kapatid! Final say. Okay? Okay. Maraming salamat po. And I'd like to say Merry Christmas to everybody, Mr. EJ, Miss Juvy, at for continuing the legacy of our brother ERICK San Juan. So, yung national grid issues, that had been a favorite topic of ERICK San Juan, even before there was control by China of the grid. We used to joke, it's not GRID, but Exactly. GREED. Grid. Oh, yes. Yun nga, I was getting into that. Even before yung nagkaroon ng absolute control in China, that was a favorite topic of ERICK San Juan. Salamat. I'm just so wrapped up in the Meralco issues, but the same method, the same madness is applied to NGCP. And they have now, I think, a 42 billion capital expense application in Meralco, in ERC. So like I said, the same method, the same madness is also being done in NGCP. And I wish somebody would look closely into it. Yung local saying, piniprito sa sariling mantika. Kaya po nangyayari yan, hindi pinapatupad ng konstitusyon. Imbis na publicly owned by the government, ginawang privatized, ginawang deregulated. Kaya po nangyayari yan. Alam mo, ang una mong tingnan dyan, ang una mong tingnan dyan is, if the concession fee is lower than the cash flow, tumulugaw talaga yun. Kasi kukunin na lang nila from the rates. And definitely, the concession fee is going to be lower than the cash flow. Thank you. Okay, Doctor? Once again, magpapasalamat ako sa organizer ng Balitaan sa Rembrandt. Gusto ko reinforce yung sinabi kanina ni Mr. San Juan na lahat ng gamot merong side effects. At nananawagan ako sa ating mga healthcare professionals na bantayan, no? Lalo na sa DENGVAXIA. At kung yung mga pasyente nila ay lumapit, red card kagad, no? At sa mga magulang din, sintomas ng pagdudugo, paglalagnat, pagkakaroon ng mga pasa-pasa, no? Susuka, nagtatay, lahat ng sintomas ng dengue. At alam naman natin itong DENGVAXIA, sabi sa yung mga nabakunahan na at magkakaroon ng DENGVAXIA, mas matindi. Isipin natin, dengue is H fever, lagnat, hemorrhagic. H doon is hemorrhagic, nagdudugo. No? So, nagdudugo, yan ang number 1 na nakakamatay. Magdudugo sa utak, magdudugo sa mga vital organs. Matutuyuan, nagsusuka, naglalagnat, nadidehydrate. Isa rin yan sa dahilan kung bakit namamatay. But more than that, isipin natin na food is medicine, sabi kanina. No? Ang nutrisyon, ang siyang pag-asa ng ating katawan. So, we will improve more on our diet, sa kinakain, no? Yung paggamit ng mga sarili nating halamang gamot. Kanina na-mention yung papaya, tawa-tawa, malunggay. Yan ang mga ingredients na na-develop ang red blood cells, no? Na siya nagiging problema kung may dengue, nagbabagsak ang red blood cells, nagbabagsak ang platelets, nagdudugo, namamatay. So yun lang po. Again, tibayan natin yung sinasabi nating EIC, Education, Information, Communication, Dissemination. Pag marami na tayong alam tungkol sa isang sakit, alam natin kung paano iiwasan,
alam natin kung paano babantayan. At sana tayo bilang mga responsible citizen, tayo ang unang manguna sa pag-aaral, pagbabasa, pagpapakalat. At naniniwala akong malaki magagawa nitong forum pagdating sa public health. Maraming salamat po. Okay mga kapatid, meron yung stop na pinamimigay po. Yan po yung gagamitin ninyo para sa inyong lunch mamaya. Okay, so mga kapatid, bigay muna natin kay Sir Ferdie. Sir Ferdie, and Well, Mayor. institutional memory lang, ano? Nung nabubuhay pa si Eric San Juan, lagi niyang pinapadala sa akin dito si Dr. Fabunan, na nakaimbento ng Fabunan antiviral injection na gamot sa dengue. At mismong anak ko, nung nagka-dengue, isang injection pa lang, nawala na kagad. Pero kinakailangan kasi 3 injection at saka 5,000 pesos lamang for the 3 injections for 3 consecutive days. Kung dyan ginastos ang pera na pinambili sa DENGVAXIA at yan ay Filipino invention na hindi binigyan ng patent dito sa Pilipinas, nakakatawa, pero sa Amerika binigyan ng patent at dinadakila si Dr. Fabunan sa Amerika, dito binabaliwala. So institutional memory lang, no? Baka nakakalimutan na natin yung Fabunan antiviral injection na madalas ginegas dito nung nabubuhay pa si Dr. Eric San Juan. Suportahan po natin yung ating mga Filipino inventors. At si Dr. Fabunan po, world-renowned doctor yan, Doctor of Medicine. Hindi yan quack doctor, talagang tunay na Doctor of Medicine po yan. At magaling na binigyan po ng United Nations ng WIPO ba yun, yung award for outstanding invention. Okay, thank you. Mayor Jun. Magandang umaga muli sa lahat po sa inyo. Yung po sa mga mahilig mag-basketball tulad ko, habang nag-basketball po tayo, mag-ingat tayo, baka tayo nakukuryente. Aray ko. Okay, Sir Butch. Salamat po. I'm happy and glad to be back with you and to share yung Police sa Power. I would look forward to coming back again and sharing more thoughts on electricity. Salamat po. Okay, in behalf of Sir EJ, gusto ko lang pong paliwanag sa inyo na lahat po kayo ay merong staff. Kaya po kunin nyo na po kasi pagdating po dun sa kabila, we're going to Gilligan's. Sa Gilligan's po, diyan lang po sa side ng ABS-CBN. Punta na po kayo doon. Huwag nyo nang dali sa sakyan nyo. Kenji, ano yun? Kala ko naman, magtatanong. Sige po. Tapos po, punta na lang po kayo doon for lunch kasi po, lahat po kayo ay meron pa hong ibibigay. In my case naman, tsaka ni Kenji, meron po kami ibibigay din sa inyo na isang sample na pwede naman ho ninyong iluto din sa inyong tahanan. At pag nagustuhan ho ninyo, next year, pwede na kayo order. Yan, di ba? Direct from Bukawi, Bulacan po. Sa pinsan po ni Kenji, yan. I-share namin sa inyo lahat. Kasi po, para ho naman lahat kahit papaano, tulong-tulong lang ho ito na ginawa namin ni EJ. Galing po mismo sa amin, hindi po kami nag-ikot. Kasi po wala kami time para mag-ikot. Salamat po at hopefully magustuhan ho ninyo. See you there! EJ, paalam na tayo. Okay, thank you po. Gaya nga na sabi ni Juvy, sa Millendez po tayo magla-lunch out. Tapos po na rin mangyayari yung gift giving, no? Gift giving, nandun na rin po. Kasi na may konting abala, kailangan na rin tumoes. Pero ito na nag-cash yung budget natin. Okay, thank you po. Okay, Tita Glo, pakimanage lang yung exchange gift. Iba yun hindi yung giveaway, exchange gift. Okay, diretso na kayo doon mga kapatid. Maraming salamat po. Ito po si Juvy de Guzman. I love you all.